Dito na naman tayo, magbi-reaction video na naman tayo, guys. So, magandang gabi. So, dito reaction video ulit tayo at parang alas 10 na ng gabi. So, magandang gabi sa lahat. Kung saan ka man ngayong lupalop ng mundo. So, magandang gabi o kung umaga ka man makapanood. So, magandang umaga sa iyo, tol. Magandang umaga sa inyo lahat dyan. So, ngayon ang re-reviewin natin kanta na to ay Piliin Ka Pa Rin Pilipinas. Yan yung title. At kung gusto nyo mapakinggan ng kabuuan to, bisitahin nyo lang sa YouTube channel ni Sir G Black. Ang pangalan ng channel guys, G Black Official. So puntahan nyo doon, marami siyang kanta doon. So doon nyo mapakinggan lahat ng kanta. So puntahan nyo doon, bisitahin nyo. At ngayong gabi na to guys, samahan nyo akong panoodin at pakinggan tong kanta na to na para sa bayan natin. So let's go! Nice beat. Ang ganda. Beat pa lang, tangina. Nakakilabot. Piliin mo ang Pilipinas, yan ang sabi nila. Kahit ang totoo, hirap kaming intindihin ka. Kasi habang tumatagal ay palala ng palala lang. Bakit mas lalo mo pa kaming pinapahirapan? Mahal kita Pinas, hindi na yan mawawala. Pero hindi ko maiwasang mag-isip ng masama. Bakit kamo? Kasi parang wala nang pagbabago. Napakarami pa rin di mabigyan ng trabaho. Kasi dito, pag nag-apply ka kahit tagalines, kailangan daw ay meron kang 3 taong experience. Isipin mo kahit unang trabaho mo pa lang. Kaloko. Tangina. Bakit naman kasi hanapan nyo pa ng experience yung tao na kaka-apply mo pa lang, kaya hanapan ka ng experience sa trabaho na yun. Anong experience doon? Kaya nga nag-apply para ma-experience ay tangina, bubo naman ang ano na ina-applyan nyo ng trabaho ng ganyan. Kung ganyan klaseng amo yung ma-applyan nyo, tangina, tampalin nyo na kagad. Tangina, walang kwentang amo yan, walang kwentang ano yan eh. Walang kwenta yan, hanapan ka ng experience, kaya nga nag-apply ka kasi para magkaroon ka ng experience eh. Tanga ba sila? Hahanapan ka na agad nila ng karanasan. Ganyan dito sa Pinas yung sistema kakaiba. Kukuha ka ng ID, dapat may ID ka pang iba. Anong ipapakita mo? Wala ka nga kahit Tangina no? Pinayo, hayop yan ha. Ang lupit naman nila, yung tipong kuha ka na lang ng ID tapos hanapan ka pa ng ID ng iba. Tanga ba kayo? Ha? Tanga ba kayo? Ha? Masyado na kayong nilalamo ng sistema. Kukuha ka ng ID yung tao eh, kaya nga kukuha ng ID yung tao kasi nga walang ID eh. Tapos hanapan nyo pa ng ID na iba. Anong ipapakita doon? Sige nga. Kaya nga kumuha ng ID yung tao para magka-ID. So hanapan nyo pa ngayon ng ID na iba. Ha? Sige nga, anong ipapakita doon? Isip din, tanga. Mga tanga. isa. Pero kahit na ganyan ka Pinas, pipiliin pa rin kita. Piliin mo ang Pilipinas, yan ang sabi nila. Kahit ang tunay mong ganda ay di na maipinta. Pero ito pa rin kami at handang mahalin ka. Hindi ka susukuan kahit ang bigat na. Ikaw pa rin ang pipiliin ko, wala nang iba. Taas loob ko pa rin na ipagmamalaki ka. Kahit hirap kang unawain, pipiliin kita. Proud Pinoy pa rin kahit saan mong lugar mapunta. Dito pag meron kang tato, kriminal ka na agad. Kung gusto mong magkatrabaho, pahirapang maghanap. Dahil ang Pinas ay puno. Yan yun guys, no? Tangina talaga yung ano na yan, mga utak na ganyan. Tangina, gamunggo talaga, no? Ang munggo ng utak na ganyan. Yung tipong nagpapatato lang naman yung mga tao na yan. Hindi ibig sabihin na masamang tao ka na. Bakit may tato? Masamang tao na. Tangina, ang daming may tato dito sa mundo, men. Ang daming may tato dito sa mundo. Pero tangina, mga mababait na tao yun. Diba? Kaya nga sabi ng iba na may mga may tato, kami may mga tato lang kami pero malinis yung pagkatao namin. Yung iba naman walang tato, sila pa yung mas halang yung bituka. So, diba? Sila pa yung may mga, yung
nagtatato sila patuloy yung karamihan. May hindi magandang ginawa. So, isa sa ibig sabihin nun, huwag kayong bumabase sa mga tato-tato na yan sa patak ng tao. Kasi ganito yan na sa bawat tato, bawat tinta na pumapatak sa katawan sa tao, bawat tinta niyan is may ibig sabihin yan, kaya pinatatak yan. Kumbaga, may mga sign yan, yung tinatawag na sign. So, yung mga hindi nakaintindi, lawakan yung utak nyo at siyempre, google nyo naman kung ano mga ibig sabihin sa mga tato na yan. Hindi porket kasi nakikita nyo may tato, akala nyo madumi sa katawan. Hindi ganun yun. May mga ibig sabihin bawat tato niyan. So, ayun, magtanong-tanong na lang kayo sa may mga kakilala nyo na may mga tato, kung ano mga ibig sabihin yan, paano nila pinatato, ano bang mayroon dyan. So, magtanong-tanong lang kayo kung gusto nyo malaman. Ng mga mapangmata, di mo namamalaya na pinagtatawanan ka na. Dito sa Pinas bawal kang umangat, bawal kang umasenso dahil baka magalit sa'yo lahat ng kapitbahay nyo o kahit pa iyong kamag-anakan. Pero pag Yun guys, no, tagina na talaga yung pangyari na ganyan na. Ang dami talagang taong ganyan, sobra. Napakadami, sa totoo lang. Yung tipong pag nakikita kanila na parang, alam mo yun, nakakaangat ka konti, tagina. Gagawin nila lahat, hahanap ng butas kung paano ka mapabagsak. Tagina, kahit kamag-anak mo, hindi proud sa'yo na nakuha mo yan. Kaya, imbis na suportahan kanila para mas lalo pang makuha mo pa yung gusto mong makuha, tangina, hihilayan kanila babagsak mo yan. Diba? Ganyan dito sa Pinas. Di natin may tatanggi yan. Napakadami ganyan at marami din akong mga kakilalang ganyan din na ugali. So, let's go. sila ayos lang, pwede kang apak-apakan. Di ko maintindihan, ilang ulit ko mang isipin. Pare-pareho lang namang mataas ang bilihin. Ba't magkaiba ang sweldo ng probinsya at Maynila? Yung 10 ba doon na bibili ng isang boteng mantika? Oo nga naman, no? Oo nga naman. Kung bakit nga naman, magkaiba yung sahudan ng probinsya saka Maynila. So, hindi ko rin mapaliwanag kung bakit yun nga sabi ni Sir G. Black, diba? Mas parehas lang naman yung presyo ng bilihin. Ano bang mayroon sa probinsya yung 10 piso nakakabili na ng isang buting mantika? Tama ba ako? I-correct niya kung mali. Isang buting mantika nakakabili ng 10 mo, kakabili na ba ng isang buting mantika? Ang tingin ko, Sir J. Black, hindi nakakabili ng ina, mahal din, katulad lang din dito yan, katulad lang din dito sa Manila yan. Hindi nakakabili, iwan ko kung bakit ganyan yung sahuran ng mga tao. Wala, sakit na ng Pinas yan. Di ko maintindihan, ilang ulit ko mang isipin. Ba't mas madalas pang tumaas ang presyo ng bilihin kaysa sa sahod na halos wala nang matira. Pero kahit na ganyan ka Pinas, pipiliin pa rin kita. Piliin mo ang Pilipinas, yan ang sabi nila. Kahit ang tunay mong ganda ay di na maipinta. Pero ito pa rin kami at handang mahalin ka. Hindi ka susukuan kahit ang bigat na. Ikaw pa rin ang pipiliin ko, wala nang iba. Taas noo ko pa rin na ipagmamalaki ka. Kahit hirap kang unawain, pipiliin kita. Proud Pinoy pa rin kahit saan mong lugar mapunta. Nakaka-proud maging Pinoy, oo yun ang totoo. Yan ang bagay na mapagmamalaki kung taas noo. Kahit balot na ng dilim ang aking bayang sinilangan. Aasang kikislap pa rin ang perlas ng silangan. Mahal kita Pinas pero hindi na yata tama ang mga... Ayun nga. Hindi tayo mawala ng pag-asa ngayon kung talagang balot ng dilim yung kislap ng silangan. So, okay lang kasi balang araw magkakaroon din ng ng liwanag lahat. Hindi naman tayo laging ganito lang Balang araw magkakaroon talaga ng liwanag yung kislap ng silangan. Laban lang mga Pinoy. So, solid tayo, mga malakas tayo na ginagawa ng ibang namamahala. Yung ibang nanunungkulan, ikay binaon sa utang. Wala silang pakialam, basta makaupo lang. Para sa pwesto ay kanya-kanyang siraan. Minsan yung iba sa pagpatay pa idinaan. Konting pakitang tao lang, kapuwi puri na yan. Yan, totoo yun, Yung tipong pag-election, ganyan yung nangyayari, di ba? Na, tangina, pangako dito, kabilaan yung pangako, tangina, parang kabilaan at kaliwat kanan, tapos harap likod, tangina, puro pangako, di ba?
pangako ng pangako, tapos tangina, yung iba talagang ginadaan pa sa pagpatay, pinapatay yung kalaban para siguradong panalo na, para makakaupo sa trono na yan, sa tronong gusto nila, di ba? Pinapapatay pa. Tapos tangina, pinili ng tao kasi ang akala ng mga taong bayan is yun na yung makaahon ng hirap. Tapos yung nakaupo na, tangina, wala, taliwala, parang yung mga pangako naglaho, ganun, varsity, di ba? Ganun lang dito sa Pinas eh, magaling lang sa pangako pero pag nakaupo, talo-talo na. Pero pag nakaupo na ay ganun din naman. Wala pa rin pinagbago kahit sinong manalo. Bandang huli ay taong bayan pa rin ang laging talo. Mula pa noon ang Pilipinas ay walang pinag-iba. Pero kahit na ganyan ka, pipiliin pa rin kita. Piliin mo ang Pilipinas, yan ang sabi nila. Totoo yan guys, no? Totoo yan. Dati pa yan, maliit pa ako, siguro bata. Ang liit-liit ko pa, bata pa ako eh. Kung anong estado ng Pinas dati nung mabata pa ako, ngayon, ganun pa rin eh. Mas lalong lumala ngayon eh. Di ba? Walang pinagbago eh. Hindi man lang nagbago, hindi man lang nagkaroon ng kaginhawaan yung Pinas eh. Yung mga taong bayan, di man lang nagkaroon ng kaginhawaan sa mga buhay. Di ba? Yung hirap dito eh. Yung pinakamahirap dito eh. Na talagang buong tapang nating hinarap yung kahirapan. Di ba? Mahirap man pero wala tayong magawa eh. Talagang susuotin natin yan kasi naniwala tayo sa sarili na balang araw tangina makakaahon din kami, diba? So kung isa kayo sa ganyang klaseng tao na naniniwala na balang araw makaahon din ako, hindi ako laging ganito lang, diba? Ganyan mindset ng gawin nyo. Kahit ang tunay mong ganda ay di na maipinta, pero ito pa rin kami at handang mahalin ka. Hindi ka susukuan kahit ang bigat na. Ikaw pa rin ang pipiliin ko, wala nang iba. Taas noo ko pa rin na ipagmamalaki ka. Kahit hirap kang unawain, pipiliin kita. Proud Pinoy pa rin kahit saan mang lugar mapunta. Piliin mo ang Pilipinas, yan ang sabi nila. Kahit ang tunay mong ganda ay di na maipinta, pero ito pa rin kami at handang mahalin ka. Hindi ka susukuan kahit ang bigat na. Ikaw pa rin ang pipiliin ko, wala nang iba. Taas noo ko pa rin na ipagmamalaki ka. Kahit hirap kang unawain, pipiliin kita. Proud Pinoy pa rin kahit saan mang lugar mapunta. Ayan na, pipiliin pa rin natin ang Pinas kahit saan tayo magpunta. Yes. Salot sa mga OFW na nasa taas na OFW na dyan sa ibang bansa na. So salot sa inyo mga outol dahil tangin na kahit mahirap malayo sa pamilya, talagang ginawa nyo para lang sa paniniwalang balang araw makaahon. Kaya salot sa inyo, hindi madali yung ginagawa nyo dyan. Yung iba nga hindi na nakakauwi ng buhay, inaabuso ng amo, pero kahit ganun pa man, talagang sumugal kayo na pumunta dyan sa ibang bansa para lang sa paniniwala na balang araw magtagumpay din. So salot sa inyo mga utol, ingat kayo palagi dyan sa ibang bansa. Sa lahat ng Pinoy, salot sa inyo, sigaw pa rin natin ang Pilipinas kahit ano man kahirap, laban lang, Pinoy tayo. Kung ina, Pinoy tayo eh, bawal dito sumuko. So yun lang, thank you sa lahat. Bisitahin nyo ang YouTube channel ko na EXO Official. Paki-subscribe, like, comment at pakipindot na notification bell para naman updated sa mga bago nating labas na kanta dito sa YouTube ko na EXO Official. So yun lang, thank you, magandang gabi sa lahat, magandang umaga kung umaga mo ito mapanood. So thank you sa inyo. So comment sa baba kung gusto magpa-shoutout natin agad yan. So yeah.